Magandang buhay! Welcome to our channel. So, ang ipapakita ko sa inyo ngayon ay kung paano mag-whiten ng skin at mag-add ng konting makeup using Photoshop. So, first thing to do is to open a picture. So, I assume na kayo ay merong picture na naka-ready na. So, you just need to open a picture. So, I chose Rihanna. So, si Rihanna yung i-lighten natin ng konti yung skin. Then, we will just add a little makeup. So, while waiting for the picture to load, so, yung first process natin is, punta kayo dito sa layers. You need to duplicate the layer or just press Ctrl plus J. So, Ctrl J. Yan, you need to duplicate the picture. After duplicating the picture, press Ctrl plus Shift plus U. So, ito yung process na kung saan i-desaturate natin yung picture. So, gagawin natin siyang black and white. After natin siyang i-desaturate, punta ka kay blending mode. Here is our blending mode. Nandito rin kay layer. Gawin mo, you choose a screen. So, ayan. Then, after that, punta ka kay layer, then layer mask, then hide all. So, ayan, parang naibalik na siya sa dati niyang picture. Pero, naka-layer masking lang siya. Then, after that, punta ka kay brush tool. Dito natin siya makikita kay tools, toolbar. So, piliin mo si brush tool. Make sure na ang brush mo is soft, rounded, at ang hardness ay 0. So, punta tayo dito. Check mo na dapat ang hardness mo is 0. So, dapat rounded din po yung iyong soft round. Ayan, dapat naka-soft round ka. Tapos, ang hardness is 0. For the size, it's up to you kung ano yung size na gusto mo. Then, after that, make sure na yung foreground mo is white. This is your foreground. Make sure siya ay naka-white. Tapos, yung background mo ay si black. If ever na magkabaliktad, black ang foreground mo, i-click nyo lang tong part na to. Or just press X. Then, automatic magsaswitch sila. Then, after that, you can change the opacity. So, change mo yung opacity ng brush. Pwedeng mas transparent pa or titimplahin mo. Then, pwede na po natin i-edit ngayon yung picture. So, pwede na natin siyang i-lighten ng kaunti. Ang ginagamit ko para mapalakihan yung brush is yung bracket. Close bracket para ma-zoom. Tapos, open bracket para medyo lumiit. So, ayan. So, kung feeling mo yung opacity is medyo mataas pa, pwede mo pa siyang babaan. So, bawasan din natin yung opacity dito para hindi naman sobrang puting-puti. So, ayan. Sample lang po ito. Medyo papuputiin natin ng mas malaki-laki para makita nyo yung effect. So, ganyan po mag-whiten ng skin. Pero, syempre, kapag nag-edit ka na ng pictures, make sure na hindi yung pangit, hindi yung OA. Dapat sakto lang. So, in my case, medyo in-exaggerate lang natin ng kaunti para mas makita nyo yung effect. Mas makita nyo na may nangyayari. So, ganyan lang po. So, as you can see, here is the original photo. Ito na yung medyo na-lighten, medyo na-whiten yung skin. As I've said, medyo in-exaggerate ko yung picture
yung pag-edit para makita nyo na yung effect talaga. So, let's say you are contented with your project. Okay na siya. Happy ka na sa result. You need to merge these two layers. So, para gawin yon, i-press nyo si Control E para ma-merge nyo silang dalawa. Then, after merging that, didiretso na tayo sa pag-apply ng makeup. Always duplicate your picture para in case na um, magkamali ka na edit or may nagawa ka sa unang picture, you still have the original. So, just make it a habit na lang. So, duplicating the picture. So, unang-una natin gagawin is we will try to put a lipstick kay Rihanna. So, first thing to do is to create new layer. So, ito po, makikita natin siya dito. Yan, create new layer. Punta ka kay brush. Punta ka kay brush. Yan. Pick brush tool. Then, pili ka na dito kay foreground color. Pick ka ng lipstick na gusto mo. Then, i-draw mo na. Mag-draw ka na. Mag-paint ka na ng lipstick kay Rihanna. So, yung hardness is medyo taasan na natin. Yan, paint a lipstick kay Rihanna. So, para ka lang nag-a-apply din ng lipstick. Okay. Ma'am, ganyan po ba talaga ang lipstick? So, later makikita nyo para siyang na-magic. Kasi hindi mahalatang you just use a brush. Kung okay ka na sa in-apply mo na lipstick kay Rihanna, pupunta ka kay blending mode, here. Then, ang i-click mo is soft light. Then, automatic, makikita mo, kumapit na yung lipstick. So, kung medyo may lampas-lampas, you can use the eraser tool para mabawasan nyo. So, ayan na. Ayan na yung lipstick niya. Parang hindi ka pwede masyadong malito. You can double-click this layer. Double-click mo lang yung name ng layer 2. Then, pangalanan mo, lipstick. So, ayan na siya. Let's say I also want to put blush on. So, another layer. Create new another layer po. Create new layer. So, same process. Pili ka ng blush on color. Okay. Pink. Yung hardness is i-zero nyo para hindi masyadong matigas. Para soft pa rin siya. So, apply mo lang dito. Bahala ka kung gaano kalaki yung gusto mong kulay ng lipstick. Or kulay ng blush on niya. Okay. Yan. Punta ka ulit kay blending mode. So, pipili ka lang po dyan kung ano yung feeling mo na yan. Pipili ka dyan sa mga blending mode, yung magbi-blend siya. So, lighter color, overlay, soft light, hard light, vivid light. So, ayan. Ayan. Hue, saturation. So, ganun po siya. Mamili tayo ng feeling natin medyo uubra. So, you can, soft light po yung pipiliin natin. Then, you can adjust the opacity para hindi naman parang medyo sinapak si Rihanna. So, pwede mong dagdagan. Ayan. Adjust nyo lang din yung opacity ng blush on. So, ayan na siya. So, ayan. Applying lipstick. Okay, so, pwede mo rin ulit itong pangalanan. Ngayon, let's try to add let's try to change hair color. Create new layer. Brush tool pa rin. Tapos,
pili ka ng hair color. So, dun tayo sa medyo brown-brown. Ano ba yung medyo uso ngayon? So, medyo yellow. Kaya lang dark na kasi yung color ng hair ni Rihanna. Let's try pink kung ano bang magiging itsura ni pink. So, you can apply it on her hair. So, baguhin natin ng konti yung opacity para makikita natin yung color. So, ayan. Apply it all over her hair. Pwedeng lakihan natin si brush. I'm using bracket. Close bracket para mapalakihan ko yung size. Para mapaliitan naman, open bracket. So, pupunta ka ulit kay blending mode. So, ayan. I use soft light ulit. So, kapag feeling mo medyo pangit yung pagkaka-apply mo, may mga lampas-lampas, you can use the eraser po. Use the eraser tool. Pag feeling mo, exagerada. So, ayan. Ayan yung itsura nung in-apply natin na hair color, blush on, and lipstick kay Rihanna. You can also apply eyebrow, tsaka yung panglagay sa ng eyeliner. Okay, so maglagay din tayo sa talukap niya. Create new layer. Brush tool again. Then, pili mo lang ng ganyan. Okay, apply mo dyan. Then, blending mode ulit. So, pipili ka ng feeling mo kulay na medyo papasok. So, medyo baguhin mo yung opacity. Okay. So, that's it. So, ganun lang kadali ang pag-whiten ng skin at pag-a-apply ng simpleng makeup using Adobe Photoshop. So, I hope kayo po ay may natutunan hanggang sa muli.